Hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang isipin. Once again, good afternoon everyone and a happy World Wildlife Day 2023. As we move to the other part of our formal program, let me acknowledge all our offers mates and participants that are here today. And I would also like to acknowledge the presence of all our unit heads, section chiefs, Sir Arnel Gamotia, the chief of monitoring enforcement section. Good afternoon, sir. And our chief of conservation development section, Ma'am Rodora Obani. Kindly give her a round of applause naman po para mabuhayan ang ating afternoon. And of course po, our LMO Sir Dave Dalino. Good afternoon, sir. Our Chief of Utilization Unit, Sir Eli Adilantar. Good afternoon po. Our Planning Officer 2, Ma'am Mayra Mapanaw. Good afternoon po. Our Chief of Acting Records Officer, Ms. Rhea Hua. Good afternoon. Our Chief of Supply and Property Unit, Ma'am Donna Bell Ocampo. Good afternoon po. And to all our guests and participants today, good afternoon. And to our division chiefs po, our Chief of Technical Services Division, Sir Ron B. Gandesa, magandang hapon po, sir. Our guest po for today, Sir Salvador Gion, our Animal Keeper 3 and in charge of Technical Services Division at PWRCC. Good afternoon, sir. Palakpakan po natin siya. And of course po, our very own Penro and the acting OIC project manager of PWRCC, Penro Pelizardo Vigayato. Good afternoon po, sir. Good afternoon po ulit sa lahat. And now, to give us a warm welcome message this afternoon, let us all welcome and kindly give her a round of applause, our Chief of Conservation Development Section, Ma'am Rodora B. Obani. So, isang makakalikasang hapon sa ating lahat. So, before po tayo mag-start sa ating programang ito, ay gusto kong pasalamatan yung mga tao na nag-effort. Sir, biglaan lang ito, no? Ang pag-ano nila kasi, bago lang nakuha nila yung mga picture, eh. Kulang na po yung mga picture natin. But, thank you for mabilis yung mga action na nagawa. At ito po, na overtime, thank you for the people, for the staff na naging busy kahapon at saka kaninang umaga. So, yon, thank you po at maganda yung ating mga kapaligiran ngayon. So, ang celebration po ng World Wildlife Day na 2023, hindi pala ako nakagalita, no? Ay, hindi. Magandang hapon na pala sa lahat. So, yun. Magandang hapon ulit sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating Petro, na alam natin pagod na pagod yan, ano? Alam natin na stressful talaga si Sir. So, kaya lang, inano pa rin niya na maka-attend dito sa activity na to. So, thank you, Sir. So, ang World Wildlife Day celebration na to, parang mas malakas pa rin sa likod, eh. So ang World Wildlife Day 2023 po ay may temang Partnership for Wildlife Conservation. Ang ibig sabihin, hindi po natin masasagawa o hindi magiging makatuparan yung ating o layunin na maprotektahan at makonserve ang ating wildlife kapag walang partnership. Diba? So, inaasahan po na for 2023
ay mapalakas natin at matagumpay natin na lahat ng effort, kasi alam natin kapag wala ang tulong-tulong ng partisipasyon ng bawat isa ay hindi nga magiging makatuparan nito. So layunin ng selebrasyon na ito na mapataas ang kaalaman or awareness ng komunidad patungkol sa pagpuprotekta at pangangalaga ng ating mga samot-saring buhay o mas familiar sa tinatawag na wild flora and fauna. So, inaalay din at binibigyang pugay ng selebrasyon na ito ang mga tao na nag-effort. Ang mga taong gumawa at patuloy na gumagawa ng mga steps o hakbang upang masiguro ang existence ng mga buhay ilang natin. Dahil alam nila at alam din nating lahat na merong mga critical na role ang ating mga samot-saring buhay sa pag-maintain ng ating ecosystem o tinatawag na ecological, magkaroon tayo ng ecological balance. Tandaan po natin na ang pagkawala o tinatawag na extinction ng isang species ay mayroong malaking epekto sa ating ecosystem. Kaya, ang akala natin, di ba, para na pala akong i-lecture nito. So, ang akala natin, porket isang napakasimpleng wildlife lang yan, ay ganun lang. Pero ang totoo niyan, mayroon siyang malaking role. At ang wildlife or samot-saring buhay na ito ay mayroon ding tinatawag na significant part or role sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Sa pamamagitan ng ginagamit na po natin yung wildlife sa ecotourism including marketing. Nakita ko kasi si Sir Dong, kaya marketing yung pagmamarket ng ating buhaya. So, maging sa larangan ng ating siyensya o researches ay napakalaga ng ating mga buhay ilang. So, paano natin ito ma-address? Sa mga kunting contribution ng bawat isa sa atin na mag-identify ng mga threats o mga banta. Sa pamamagitan nating lahat na makapag-identify ng mga threats o banta sa pagkawala or pagkaubos ng ating mga samot-saring buhay at magawa ng isang plano ito, ay makakatulong na tayo. So, ito po, ang layunin talaga ng World Wildlife Fund is to raise the awareness of the people na community. So, syempre, lalong-lalo na tayo sa DNR. So, for today's activity, thank you again at sana pakinggan natin yung mga susunod na mga magsasalita at yung mga messages na ibibigay sa atin at sana isa loob at isa isip natin ang mga maririnig natin for today. Thank you and good afternoon. Thank you so much, ma'am. And syempre po, nagpapasalamat din po ako sa mga kasamahan ko sa IEC na talagang pinush through po nila at as well po sa CDS po yung collaboration po na kahit may virtual coordination po and preparation po ako at sa malayo talaga naging maganda po yung kalabasan. So we appreciate you all po. And of course po, for the next part po, to give us a special message this afternoon, let us give a round of applause po sa ating very own Penro at ang project manager din po ng PWRCC. Yung kalagayan nila. Okay. So, nakapang ganda yung sinabi ni Pat, yung Manders, no, about wildlife. No. One mess kuro, I think, dun sa nakita ko sa activity, parang may question and answer ba? Ayan, no, mayroon. So, napakinggan naman ninyo yung kanina kung bakit natin or units, no? So, dapat magkaisa tayo na ipaabot natin sa ating makakilala, kaibigan, kamag-anak, ano yung kalagayan ng ating mga buhay ilang. How this wildlife plays an important role in the ecosystem or to our environment. Okay, so asa nga, when we proceed to El Nido, to meet the secretary on March 1. Five minutes po to answer your questions. No coaching po. So yun po, pre-test pa lang naman po.
Yun po. Okay na po ba? Ready na po ba? Meron na po lahat papers. May mga answer sheets na po. Letter C, saltwater crocodile and Pacific crocodile. And letter D, Philippine crocodile and Malaysian crocodile. So, 1 minute starts now. Multiple choice lang po. Sa mga kasamahan ko po science ng crocodiles, meron tayo. Ito po ay according sa lecture ni Sir Dong. So, pretest po ito. So, kaya mamaya po kailangan makikinig po talaga tayo kay Sir Dong. Ilan daw po yung uri o yung kinds po ng life day being celebrated annually? So, baka wala naman at pong siguro ma-zero dito sa part na to. Letter A, March 6. Letter B, March 3. Letter C, March 7. And letter D, March 4. So, timer start. Ilan daw po ng log ang mga crocodile natin anong buwan? February to April. B, June to August. Letter C, March to May. And letter D, October to December. So, time 2023. Letter A, protect the wildlife, save the nature. Letter B, protection, conservation, and sustainability of wildlife today and in the future. And letter C, protect and conserve our nature and wildlife. And letter D, partnerships for wildlife conservation. Timer starts now. 10 seconds. Please aware po, ano po, mag-reklamo. Dito na lang po kay Lizelle. Based on nagpasabi ha, yung arrangement, para kung sino yung mag, kung may magta-time man, yung pinakamabilis magpasa yun. Okay ha. Top 3 po tayo dyan sa pretest. And then sa mga kasamahan po natin sa IEC, kindly check na po para pag mag-awarding na tayo ay pwede na natin ma-award. Attention po ko to Sir Dong para po kapag post-test po tayo ay maka-perfect na po tayo, makuha po natin yung award. So yan po, palakpakan naman po natin si Sir Dong, si Sir Salvador L. Dion, ang ating po Animal Keeper 3 and in charge of technical services ng PWRCC. Ang buong akala ko po talaga yung activity po ng World Wildlife Day dito sa Pinro ay meron pong mga field trips yung mga estudyante. Pero nung nakita ko po kanina na yung mga nandito po pala sa harapan ko ay mga boss po namin sa PWRCC, parang hindi ko po kayang magsalita. Parang mas gusto ko pong sabihin na lang ni Tenro na umuwi ka muna doon at manghuli ng buhaya para mas komportable pa po ako. Kaysa magalita sa harap. Anyway, magandang hapon po ulit. So, bali, kagaya na po nang nabanggit kanina ni Ma'am Dors, ano po, na parang biglaan yung preparation niya din ng kanyang speech, ano po. Ito po kahapon, tinawag din ni Ma'am Irene, ano po. Although nung nakaraan pa lang, meron ng black and white communication doon sa office. So, ang napag-usapan po namin, ang aking pong ipipresent ay parang i-overview ko lang po yung PWRCC, kung ano yung mga existing population natin sa loob, at kung paano ang proseso, kung saan ba nang nagaling yung mga hayop, at kung anong hayop yung mayroon po tayo. Although kanina po dito sa exam po, parang masarap po yata i-present mamaya yung biology and behavior ng crocodile kung okay lang po sa inyo. Pero mabilisan lang din po yun. Ayun, sabi ko nga, diba sabi ko mo kanina, kinakabahan po ako, lalo na po dito po ang aking dating boss, si Sir Ronnie Gandesa. So anyway, nung nakita ko po ngayon si Sir Ronnie, parang nabawasan po ang kaba ko kasi sabi ko magpe-present lang yata ako pagdating po doon sa questioning and answering portion, pakitanong niyo po sa akin dating boss. Okay. Institute. Then, ang lagi po naming motto, we serve, we conserve. Pero bago po ako pupunta doon sa objective nito, ay gusto ko po munang simulan ang kwento ng mga hayop. Anyway, Sir Ely po, good afternoon, sir, yung dating boss ko rin po sa PWRCC. Sa mga tanong po mamaya na mahirapan po ako, mamili lang po kayo sa sino po ang inyong tatanong. Sige, next slide. Simulan ko po muna ang kwento ng unang panahon. Noong unang panahon daw po, siyempre wala pang zoo na tinatawag. Wala ring rescue center. Ang tawag po doon ay menageries.
Minagiris, ito po yung huli po sila ng mga hayop doon sa gubat. Tapos dalahin po doon sa isang lugar, ipunin po nila, ikulong po nila for the purpose of collecting money. Para pa entrance lang, para may parabang piriyahan baga. So ang tawag po sa grupong yon, sa sistemang yon ay Minagiris noong 18th to 19th century. Next slide. Noong bandang huli, sa tuloy-tuloy po na pagpapahuli ng mga hayop, din hindi po masyadong naalagaan yun siyempre. Kasi ang purpose lang nila ay nandiyan po sa loob ng isang kulungan, tapos wala pong enrichment na tinatawag, basta lang nakakulong, makita ng tao, so yung iba po ay namamatay. So ang ginagawa po nila, magpapahuli po ulit ng hayop. So ganun ang ganun yung nangyari. Hanggat siyempre, dumating din sa panahon na hindi na siya ganun kadaling hanapin. Para bang mayna natin sa panahon ito. Yung Palawan talking mayna nung araw, pag pumunta ka raw sa Irawan, makakita ka na along the way. Pero ngayon, wala na. So parang dumating din po sa panahon iyon. Kaya pinag-aralan po nila ito noong 1900 na nagkaroon na po ng research. Next slide. Hanggat sa nitong 1900 to 2000, nagkaroon na po ng tinatawag ng mga breeding centers. So kagaya dito po sa Pilipinas, ilan lamang po ang breeding centers, ano po? Pero karamihan po dyan yung alam ko, privado. Sa atin po sa PWRCC, tayo po ay nagbe-breed in captivity, pero naka-align po tayo doon sa crocodiles, no? Sa other wildlife species, although mayroon din po tayong na-breed, pero yun po ay aksidente lamang na nag-breed sila. Pero hindi po talaga yun yung ating programa. Ngayon, mayroon na tayong conservation centers, na mga conservation centers na tinatawag, ano po? At kasama na nga po dyan yung PWRCC. Pero alam niyo po ba, sa buong bansa, ilan-ilan lang talaga ang rescue conservation center na government, no? Yung karamihan po dyan, parang mga NGO din, o yung mga privado. Kagaya nung pinuntahan po namin doon sa Davao ba yun, ni Sir Ronnie noong araw, ay sa rescue center din po siya, pero privado po siya. Noong August 20, 1987, ayun na po, nagkaroon na po ng tinatawag na Crocodile Farming Institute. At ang Crocodile Farming Institute, ito po ay dinisenyo sa kadahilanan na upang mapigilan ang mabilis na pagkaubos ng ating dalawang lahi ng buhaya sa Pilipinas. So ito po ay joint project ng Japan government at saka Philippine government. Japan International Cooperation Agency. So ang Crocodile Farming Institute po natin na ngayon po ay PWRCC na ay napakalaking party po dyan, counterpart, kumbaga, ay yung galing sa gobyerno po ng Hapon. Yung alam ko po dyan, yung contribution na po lang po natin nung araw ay 10 hectares lang po na lupain dyan sa Irawan. Pero ngayon po, 14 hectares na po yan siya kasi nagkaroon na po ng additional, no, para doon sa other wildlife species natin. Noong June 19, 2000, tayo po ay na-rename. Ito po ay panahon noon ni President Joseph Estrada, na kung saan ang ating DNR Secretary ay si Antonio Cereyes. Although wala po akong nakikita ang dokumento kung paano ba siya talaga na-rename, no? Bakit siya pinalitan? Pero ito lang po ang naalalang kwento ko kay Dr. Jerry Ortega. Taon-taon, ang Crocodile Farming Institute ay pinag-uusapan po ang budget sa Kongreso. So, taon-taon din, nag-argue daw po ang mga congressmen. Ha? Buhaya na naman? Babadyutan na naman? Crocodile. Kasi alam naman po natin, di ba, na yung crocodile, pag narinig po natin ang salitang buhaya, marami pong misconception. Yung parabang once na buhaya, parabang, di ba, ano po ba pag nakarinig tayo ng buhaya? Ano po ang unang pumapasok sa isip natin? Matakaw. Matakaw. Gurap.
corrupt. So siguro along that at that line, parang mahirap i-justify ang kanyang budget, ano po? Base po doon sa kwento po ng dati naming boss, ano po, kay Dr. Jerry Ortega. So panahon po ng Secretary Cirilli, sabi niya, Dr. Ortega, sabi niya, ano kaya kung i-rename natin ang Crocodile Farming Institute? Gawin na lang natin siya ngayong Palawan Wildlife Rescue and Conservation Center. Same objective, dadagdagan lang siya. Para sabi niya, si Buhaya ay hindi nakita as crocodile, no? Pero naka-hide na po siya doon sa wildlife. Diba? Parang generic. So yun nga po ang ginawa. PWRCC na po siya. Saan tayo? Ayun, na yung PWRCC kumbaga, emphasize ko lang po ang kanyang layunin, ano po, nung Crocodile Farming Institute siya. Una-una, upang mapangalagaan po ang dalawang lahi ng buhaya na malapit nang maubos sa ating bansa. Pangalawa, makatulong po sila sa pag-ambag sa ekonomiya ng bansa sa pamamagitan po ng kanilang mahal na balat at masarap na laman. Kasi yun po kasi ang primary product sa crocodile, yung kanyang balat. Ang slide po na ito, nakalagay pa na dito, 28 Crocodile Conservation Week, ano po. So although mag-start pa naman yan sa March 6. Gusto ko lang pong i-emphasize ang kanyang tema. Ang kanyang tema, si Sir po mismo, ano po, si Pedro po mismo ang pumili niyan, no? Ang ating tema, ang ating buhaya, likas na yaman at bahagi ng kultura, instrumento sa maunlad na ekonomiya ng bansa. Napansin niyo po kung saan siya galing? Yung tema, galing po siya doon sa dalawang objective na nabanggit ko. Ano na nga po yung una? Upang mapangalagaan yung dalawang lahi ng buhaya na malapit na pong maubos sa ating bansa. Then, siyempre hindi naman po habang buhay conservation, hindi naman pwedeng parami ka lang ng parami. Darating ka rin sa punto na yung carrying capacity. Siyempre, after year of conservation, papasok po tayo doon sa tinatawag na commercialization. Kaya kasalukuyan po, di ba, dahil meron na po tayong 6 registered farmers sa buong Pilipinas, kaya nagmamarket na po. So yun na po, nakakaambag na po talaga siya sa ekonomiya ng bansa. At ang mga growers po na yun, ang kanilang market ay direct po yun sa ibang bansa. Yung leather, at saka yung laman naman ay dito lang po sa Pilipinas yan, ginagawang konsumo nating mga Pilipino. Sino pa po ang hindi nakatikim ng karne ng crocodile? Hindi po pa yung nakatikim, ma'am? Subukan niyo pong tikman. No? Parang pinapromote commercial na yan. Parang pinapromote po natin. Subukan niyo pong tikman. Iinit ba ang inyong katawan sa sobrang sarap? Diba, sir? Parang manok. Okay, next slide. Parang manok. Ito na po ang binabanggit ko kanina. Ano po? Oh, ayun na po siya. Sisig. Upang mapangalagaan ang dalawang lahi ng buhay na malapit na maubos sa ating bansa. At the same time, tayo din po ay parte po ng ating mandate, yung magre-release po tayo sa wild. Lalo-lalo na po doon sa Crocodilus mindorensis, no? O yung freshwater crocodile. Pero alam niyo po, ang pag-release sa wild ay hindi po siya ganun kadaling gawin. Although yung pagkakatanda ko rin po, sa history po ng PWRCC, minsan lang po nakarelease doon sa Sierra Madre ng 50 heads at hindi na po naulit. Kung bakit mahirap? Unang-una po, siyempre marami siyang proseso. Social acceptability, visibility study doon sa area, karamihan, hindi siya tanggap. Tayo nga po mismo dito, di ba? Sa DNR family, pag narinig ang salitang buhaya, tanggap po ba? Hindi. Hindi, sabi siya lang. Then, ito na nga po yung nabanggit kanina, tumabas na nga po sa inyong exam. Freshwater crocodile and saltwater crocodile. Ano po ang pagkakaiba ng dalawang buhaya? Although pareho po silang buhaya, pero mayroon po itong iba't-ibang katangian. Ang saltwater crocodile, malaki po ito ng 5 hanggang 7 metro. Then sa itlog naman, 40 hanggang 80. Then si saltwater crocodile po, ay pwede po nating makita sa iba't ibang panig ng bansa. Ng mundo, no? Sa Papua New Guinea, Malaysia, Thailand, Indonesia, sa Pilipinas, marami din po sila. Si freshwater crocodile naman po, maliit po ito na
klase ng buhaya. Kumbaga ito po talaga ay Filipino crocodile. Toto training. Hindi ko po sinasadya, ma'am, sorry. Pin or freshwater crocodile. Ilan po ang sukat nito? 2 hanggang 3 meters. Sa crocodile po, mas malaki po ang lalaki. Yung babae, medyo maliit. Hindi, yun nga po, 3 meters ang lalaki, halos 2 meters lang po ang babae. Then yung itlog po ng Philippine na crocodile, yung dami, ay nasa 30 hanggang 40 po naman. Yun. Kung bakit po siya tinawag na Crocodilus mindoresis, dahil una po siyang na-discovery doon sa Nauhan Lake, Oriental Mindoro, noong 1935. Okay, next slide. Ay, ito na po yung binabanggit natin kanina, no po? Pangalawang layunin po natin. Ang conservation approach po natin, di ba po, dalawa po yan, ano po? In situ at saka ex situ. Siyempre, familiar naman po tayo sa ganong terminolohiya, ano po? Part po ng mandato nga natin ay yung nagsusurvey po tayo sa wild. Iyan po si Ronnie Gandesa kasama, sinama po ako, masyorte po ako, sinama po ako ni Sir sa Ligwasan Mars, Cotabato po yan. Alam niyo po, sa totoo lang, sa operation din po namin sa crocodile, high risk din po talaga. Baka iniisip po ninyo dahil sa buhaya, hindi po. Alam niyo po ba yung lugar na pinasok namin sa Ligwasan Mars, bago pa po dyan makapasok, dapat po permitted ka doon sa 5 tribo. Unang-una, siyempre daan ka sa military. PNP. Anong grupo pa po yun, sir? Abos hirap. MILF. MILF. MN. Halos 6 po yan. So bago po kami pumasok dyan, mayroon po kaming gate pass, kumbaga. Akala ko nga po, pag sinabing gate pass, di ba pag sasakyan, papel po yan, napipirma ng boss, may gate pass ka na. Doon po pala hindi dokumento yan. Ano siya? Isa siyang prominenteng tao na kilala doon. May edad na, respetado. Dapat po makita yung tao doon sa sasakyan, sa bangka. Dahil pag hindi, pwede po kami madisgrasya. Nagpaalam po kami sa military. Ito parang short na story lang ha, sa experience ko po. Paalam po kami doon sa mga military in case ba na may mangyari doon sa amin, nandiyan kayo. Hindi, sir. Kaya magpapalipad kami ng drone para mamonitor lang kung ano ang mangyayari sa loob. So, ganun po siya, kadelikado. So, yan po ang aming isa sa mga karanasan. Then, makipag-meeting doon sa kanila, sa iba't ibang tribo din, para po makapasok tayo doon sa purpose. Next slide. Pangatlo, to promote biodiversity conservation through rescue and rehabilitation, then bandang muli, i-release po talaga natin siya sa wild. So, ayan po ang mga common species na pumapasok sa PWRCC. Ano po? Yan po ang mandate. Ito po binabanggit po kanina na wala po tayong breeding program para doon sa other wildlife species except sa crocodile. Binabalik po yan sila sa wild. Pag nirekomenda po ng veterinarian na physically at saka mentally fitted po siya. Pero bakit po mayroong mga natitira pa sa loob ng PWRCC? Kung sinasabi ko po ngayon na release back to the wild, ito na po yung mga hayop na hindi na po sila pwedeng i-release sa wild. Kasi ang kanila pong behavior ay tamed na, kumbaga. Yung iba po dyan, nagsasalita na. Marunong na magsalita ng... Kuyunin po ba yun? Guwapo! Pangit! Wala ko pakitawa. Sabi nga po minsan na isang bisita nung dumaan siya doon, sabi niya nga ganun pala ang mandate, kaya pala may exhibit na natira sa bagay, sabi niya, for tourism purpose din, for educational purpose, dapat talaga may maiwan. Kaya pala nandito siya. So nung nagsalita yung Mayna, sabi ng Mayna, hello, tuwa po siya. Eh, lalaki po yun siya, eh, tuwa po. Talagang tuwang-tuwa po siya, sabi niya. Itong tiyan yun, no? Sabi niya talagang, marunong. Totoo siya, sabi niya, totoo. Maya-maya, biglang nagsalita ang Mayna. Yung kyaw, nagkataong duman pa yung maraming bisita. Sabi niya, gago, urap. Sabi niya, dapat may release nyo yung sa wild. Meron po. Pero ganun po talaga, pag yung condition po ng Mayna, ay marunong na magsalita,
hindi na po siya pwedeng i-release back doon sa kanyang natural habitat. Alam niyo po kung bakit? Kasi nawala na po ang kanyang natural instinct. Natural. At kung pinilit po natin yung hard release doon sa wild, ano po ang mangyayari? Makukontamina niya po ang ating wild population. So kung marunong po siya magsalita, after 1 year, dadami na po ang chismosan na sila. Tama po ba? Yes! Hindi na kasi nung pag-uyon. Yes po, ma'am. Then after 3 years, makakampanya na po yun. So siyempre, alam naman po natin, as a rescue center, no, tayo ay mandated po na mag-provide ng pagkain ng bahay ng mga hayop. Kaya nga, di ba po, ma'am, di ba, malaki po ang budget ng PWRCC, ano po, no? Ilang bisis po natin ulit-ulitin yung food requirements, no? Gusto man lang tingtipirin. Kaya lang, may standard talaga na pangangailangan yung hayop. Parang tao din. Kasi hindi natin po iting gawin isang pirasong saging lang ang kanyang laman ng tiyan. At alam niyo din naman po ang nangyari dito sa amin ng mga nakaraan nito po. Okay? So, ayan. Ayan, si Pedro po, ano po, si Sir po, ano doon? Kasama po nag-rehab ng quarantine. Inaayos po ang quarantine. Kasi maliliit po talaga ang kulungan ng mga hayop po natin doon sa quarantine. So, thank you po sa kahoy, ano po. ayun, pag may dumating po na hayop sa atin, ang isopi po natin ay chine-check po yan para malaman po natin kung anong kanyang condition, kung may damage po ba siya physically. So, yan po ang mga proseso na ginagawa natin. Next slide. ito po, no? Captive rearing and rehabilitation of wildlife and risk back to its natural habitat. No? Ito po ang nabanggit ko na kanina. Breeding the animals in captivity and reorientation and education of the public on diverse implication of environmental balance of conservation. Sabi nga po ng iba, napakaswerte po natin sa Palawan. Kasi maliban po sa marami tayong buhay ilang, no? Iba't ibang species, mayroon pa po tayong tinatawag na rescue center. Kasi hindi naman po lahat ng lugar ay mayroong rescue center. At nag-iisang rescue center lang po ito sa lalawigan ng Palawan. Sa mga estudyante, lalo na sa DepEd, sa CHED, pag yung mga tao, gusto po nilang makakita ng kyaw, ng parot, di ba po? Kahit sabihin mo mang markado ang Palawan na maraming buhay ilang, pero paano mo sila makita? Kung walang rescue center, doon mo lang po sila makita sa payagan. Doon sa libro. Kaya, bless po tayo. Sabi nga po ni Ma'am Dors kanina, malaki po talaga ang role na ginagampanan ng buhay ilang. Lalo na din po, siyempre, ang PWRCC. Kami po ay special sa inyo kasi kami po ay special project. Kaya dapat inaalagaan niyo po kami, mga ma'am, mga sir, sa mga magiging future boss po namin. Alagaan niyo po kami, sikasuhin niyo po kami. kami po kasi ay inyong special project. Familiarization po doon para sa wildlife stocks natin, ano po, yung number, no? Panawag bearcat po natin, mayroon po tayong 11. Unggoy po natin ay 17. Porcupine po natin, 11. Yung baboy damo po natin ay 6. Yung birded po natin, birded pig po natin, Palawan birded pig po yan, ha? Sorry po, hindi na po nabuo ang text. Pero Palawan birded pig, yan po ang baboy damo ng Palawan. Kasi marami din po kasing klase ng baboy damo. Wild pig, crossbred po yan. Ang baboy damo ng Palawan at saka yung alam namin ay galing po sa Mindoro yon, yung warty pig na yon. Din yung pamsibet o yung musang, para mas madali po natin makilala, ito po yung naghahunt po ng mga manok natin pag mayroon tayong farm, yan po ang pamsibet na tinatawag. So in short, mayroon po tayong total na 50 heads na mammalian species sa PWRCC. Siyempre, matagal na po ang PWRCC, ano po, pero yan lang po ang ating existing stocks. Siyempre, yung iba nga po dyan, na-release na. At saka siyempre, hindi naman maiwasang mayroon talagang mortality. Ano po. Lalo na po sa mga bagong turnover ng mga hayop, yung survivability ay maano din, mahirap din. Lalo na kung galing sa south yan, sa pag-transport, depende pa sa weather condition, yun po ang mga contributing factors. Ayan naman po ang figure ng ating avians. Yan na po ang Maynard, si Parrot, Orville,
etc. So napansin po ninyo, pag mayroong Palawan, pangalan na Palawan, yan po talaga ang species na atin dito sa Palawan. Oh, endemic po dito sa atin sa Palawan. So ang keo po ay akin po talaga yan. Kung mayroon lang po tayo nakitang keo sa Batangas, sa Manila, galing po yan dito. Next slide, please. So ayan po ang mukha ng ilan, no? So I'm sure yung familiar po kayo dyan, yung parrot, ano po? O yung sea eagle. Pagdating naman doon sa mga reptilian species po natin, ito po yung mga box turtle, slider turtle, leaf turtle. Siguro pag nakita po kayo ng pagong sa daanan, akala nyo po, isang klase lang yan, ano po? Pero, marami din po yan. No? Ayan, mayroon po tayong box turtle, slider turtle, pero yung slider po, ay hindi po yan sa atin. Galing po yan sa ibang bansa. Yung common lang po sa atin ay yung box, at saka leaf, at saka yung forest turtle, o yung may white band. Pero alam niyo po ba, pag nandiyan na po ang pagong, hindi po natin yan siya ma-identify kaagad kung ano yun. Unless po siguro kung sanay na po kayo sa pagong, dapat po lumutang muna yung ulo para makita po ninyo yung anong tawag dito, yung color ng kanyang ulo. Kasi kagaya po ng forest turtle, mayroon pong tinatawag na white band yan sa ulo. Crocodile stocks naman po natin. Ito na po, ang freshwater crocodile natin, o yung Crocodilus mindoresis, ay nasa 419. At yung saltwater crocodile naman po natin, ay nasa 846. Mayroon po tayo na total, 1,265. As of January 2023. Parang dito po yata, ma'am, nakabase yung ano natin, ano, sa figure po na ito. 1,265. So tama po ba yung exam mo kanina? Tama naman, ano po? Sa panahon pong ito, napaka-importante po ng zoo at saka rescue center. No? Kagaya na po nang nabanggit ko kanina, kung wala ang rescue center, yung knowledge level po ng mga bagong henerasyon ay siyempre nagdidepende lamang po sa libro yun. Ano po? So napakaswerte po na dito sa Palawan, mayroon pong rescue center, yung mga study po, o yung physical na anyo ng hayop ay nakikita nila at hindi lang po sa TV, hindi sa kwento, at hindi rin sa libro. Conservation, yun po yung nabanggit natin kanina, ano po? Yun, education, yun na po ang ginagawa natin. Then, tuloy-tuloy lang din po ang pag-aaral, no? Yung research, at saka recreation. Yung tipo bang pagod na pagod ka na, gusto mo naman nang makita yung ibang sitwasyon, pwede kang pumunta sa rescue center para naman ma-unload, no? Yung stress level natin sa ating katawan. Pero siguro, after 3 months, or kung may 1 year pa, siguro mas pinakamaganda ng PWRCC. Kaya sana, payagan nyo lang si Sir palagi, na araw-araw doon, ano po? Sige, next slide. Marami pong salamat, sana po may natutunan, ano po? Although, parang gusto ko pa sana i-present yung biology and behavior ng crocodile, pero parang marami pa po yata kayong activity. Yes po, ma'am. Sir? Nakapag ibang sabi yung parang ang kolehiyo ko dyan. Opo. Nasubukan na siya. Yes po ma'am, bali, directly sa atin po, hindi po tayo yun. Yung, kasi yung technology po natin, pinasa na po natin doon sa private grower po natin. Yung binabanggit ko po kanina na 6 registered farmers sa bansa, isa po doon ay yung tinatawag na coral, yung sa coral farm, yung may-ari po ng Wilcon dito, yung sa Siksikan, isa po sila sa mga big time po operator natin. So sila po, nag-market na ng leather. Sa Teresa Rizal po, ma'am. So nakapag-market na po tayo. Nakapag-market na po sila. Kasi tayo po sa PWRCC, tayo po ay... Ano siya? Ang ating buhay. Opo, tayo po ay live vice versa. Tayo po ang nagsusupply sa kanila ng mga tinatawag na parent stocks. Yun lang po ang ating authority. Although, siyempre, kung halimbawa gusto natin makatay ng crocodile for other purpose lang, pwede namang isulat yun. Pero yung pagkakalam po, from sekretaryo, parang ano lang yun, sa other purpose yun. Pero tayo, ang legal source ng kanilang parent stocks. Anong pagkaiba ng Crocodilus porosos tsaka Johnsoni?
Yung Crocodilos Johnsoni, anong pagkaiba niya? Johnsoni? Oo. Parang other species po yan si sir ng ibang bansa siguro. Hindi ako familiar doon sa species na yun, sir. Pero I'm sure, although pareho naman silang reptilian species, pero I think sigurado ako sa size kasi isa sa mga largest crocodile ay itong saltwater crocodile. At in terms of diet, I'm sure same din po sila. Sumulat po sa PWRCC, I think parang panahon pa po yata ni si Ronnie yun eh. Sinurvey namin ang ilaw kasi nawawala daw po ang kanilang aso, baboy, manok, kasama pa yung talit. Pero nung sinurvey po namin, wala po kami nakikitang sign na may buhay ang lugar. Wala talaga. Kaya sabi po namin doon sa exit conference namin, pwede ba lahat ng masamang nangyari pag nawala ang inyong mga baboy na yan, aso? Huwag nyo lang ipintang sa buhay. Pakicheck nyo rin yung kaldero ng kapitbahay nyo. Baka natutulungan nyo rin. Anyway, maganda nga po. Maraming salamat. Sana po may maliit po kayo natutulungan sa amin. Maraming salamat po sa napaka-informative po na lecture ni Sir Dong. So, kamusta naman po kayo? Mag-energy check po muna tayo. Kapag sinabi ko pong energy check, ang sabihin nyo po ay, wow. Wow. So, pag sabi ko, energy check? Wow. Ay, mahina po ang energy. Parang hindi po ready for merienda. Okay, ulit po. Energy check? Wow. Ayan, ready for merienda. Mukhang may mana prepare ng mga kutsara, tinidor at plato. Okay po. Sa ngayon po, maraming salamat po. Siguro po, okay po. Question number one. For 10 seconds po. What are the two types of crocodile present in the Philippines? Letter A, freshwater crocodile and Indo-Pacific crocodile. Letter B, freshwater crocodile and Pacific crocodile. Letter C, saltwater crocodile and Pacific crocodile. And letter D, Philippine and Malaysian crocodile. For 10 seconds po, timer starts now. Should we use small boats instead of large boats as one of the avoidance measures and basic safety guidelines po sa crocodile po? Kaya dapat po ba maliit na gamitin natin na boats or large boats po? Letter A, yes. Letter B, no. Letter C, maybe. Letter D, probably. Which of the following are the legislated and proclaimed protected areas in Palawan? Letter A, Puerto Princesa Subterranean River National Park and Lake Mangwaw Managed Resource Protected Area. Letter B, Lake Mangwaw Managed Resource Protected Area and Palawan Flora, Fauna and Watershed Reserve. Letter C, Palawan Flora, Fauna and Watershed Reserve and Rasa Island Wildlife Sanctuary. Letter D, Tubataha Reef Natural Park and Lake Mangwaw Managed Resource Protected Area. So kailangan po, both po yun ay legislated or proclaimed protected areas. Kasi one other way po ay hindi po. So, the following are the legislated and initial component. Kasi okay po. Lang, okay po. Tubataha legislated, yung part of protected area. Complete po na protected area po na may matatagpuan natin sa Palawan. Complete name na lang po. Protected. So, ito po ang question din po, just like nung post, nung pre-test. How many types of crocodiles are there in the world? Letter A, 26. Letter B, 2. Letter C, 15. Letter D, 5. 6. Letter B, March 3. Letter C, March 7. And letter D, March 4. February to April. Letter B, June to August. Letter C, March to May. And letter D, October to December. Timer starts now for 10 seconds. And letter C, protect, conserve the nature and wildlife. And letter D, partnerships for wildlife conservation. Timer starts now for 10 seconds.
Yan po, wala pong siyang multiple choice. Ano po yung nag-iisang wildlife rescue center natin sa Palawan? Wala pong gagamit ng cell phone. Diba nga, honest? So probably elementary days pa lang natin, ito po ay tinuturo na sa mga batang 90s. Ano dito sa picture taking? Ano yan, chocolate? Ano yan, chocolate? Ayan. Palakpakan pa natin si Tinay. Mas nauna po siyang magpasa, so siya po ang ating top 2. Palakpakan mo natin from ESDRPS. Ate Jay! Ate Jay! May Z po yung pangalan niya. Sherilyn B. Bernalden. 4 out of 5. At ang prize ho? Ating ba? Pre-test pa lang ate. Maraming 3 doon. Netbag. Netbag po yung pangpalengke. And of course, palakpakan po na. Last but not the least, ang nanguna po, ang pinakamatalino kanina. At pinakamabilis nagpasa ng sagot. Palakpakan po natin from Miss Princess Pastor. At dahil top 1 ka, dalawa ang prize mo. Ballpen po. Double ballpen. Ayan, palakpakan po natin yung top 3 natin. Tapos pa-picture po sa top 3. Picturean po natin yung top 3 natin dito sa harap. Nagbahan sa mga nag-review po ito kagabi. Ayan. Okay po, mag-rampa po kayo. Pwede na po mag-rampa. Nag-ano na? Ano kaya to? Sige nga, wait lang. Tapos magpapatrivia pa naman. Sige po. Good afternoon, po. Thank you, po. Dapat sabi mo, tayo pa rin sana sa... na makarating ng important. Sige po, we have prepared 3 prizes for trivia. So first, ready na po ba? Parang gusto na nilang magmerienda. Ready na po ba? Okay, first question. Raise your hand, tapos patulong na lang po sa iisip kung sinong naunang mag-raise ng hand para po siya yung ating tatawagin. So March 3 is the celebration of the World Wildlife Day, as it is also the birthday of the Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora, or the CITES. So the question is, how many years have we been commemorating or celebrating the CITES? Ay, nanalo na kagad areas in Palawan under the NIPAS. So the question is, what is the flagship species of Malampaya Sound Protected Landscape and Seascape? Again, we have 5 protected areas under NIPAS. Tagalog, pwede naman. So the question is, what is the flagship species of Malampaya Sound Protected Landscape and Seascape? Hot and cold, para sa mahilig magkape. Hot and cold then. Ayan, teacher po. Napakaganda at napakabait na planning officer ito, Ma'am Mayra Mapara. Ay, mo siya? Yan. Ganyan pala. Ano ba? Ano kayo mag-awal? Hindi ba po yung size? Ayan po, ito naman po ating pinakahihintay. Not but not the least. Ay, last but not the least, okay po ang ating story ng post-test.
ito po ay galing sa from GSPU. Ano po yung GSPU? Okay po. 9 out of 10, pero mas nauna po siya magpasa. So mukhang alam niya na. Palakpakan po natin, Miss Rhea Hua. 9 out of 10. Ayan, panglaban din natin sa search. Para mapicturean po natin yung top 3. Okay. Ma, pala, ayan po. Top 3. Ayan, palang awards po ni ng PWRCC. And of course po, mag-award na po tayo in grateful appreciation po sa ating pong lecturer for today. Certificate of Appreciation, Republic of the Philippines, Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office, Mimaropa Region, presents Certificate of Appreciation to Sir Salvador El Guion in grateful acknowledgement for sharing his knowledge and expertise pertaining to World Wildlife Day 2023. Given this third day of March 2023 at DNR Penro, Palawan, signed by our very own Penro, Penro Felizardo Bicayato. Palakpakan pa natin, Sir Dong. Maraming salamat po sa mga lessons mo. Baligtad po, dapat dito po pala siya, Sir Abalaman. Doon po po. Sandalian mo. T-shirt. Yung puti, sa ilalim. May patokan din po kaming pa-t-shirt sa Sir Dong. Currently, hindi ko alam po. WRCC, Republic of the Philippines, Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office, Mimaropa Region, presents Certificate of Appreciation to Palawan Wildlife Rescue and Conservation Center for actively participating in the wildlife exhibit in line with the annual celebration of World Wildlife Day on March 3, 2023 with the theme Partnerships for Wildlife Conservation. Given this third day of March 2023 at DNR Penro, Palawan, signed by our very own Penro, Penro Pilizardo Bicayato. Palakpakan po natin. Sir, kung magbalik po yung size, papalitan po natin. May papaputa kami yung BDSA, like ball pen po. Pambabalik. Ang last part po. Ayan po, before we end our program. So, salamat sa inyong patience, sa tsaga nyo, no, sa mga organizer. And of course, yung mga nag-overtime na naglagay ng mga photo exhibits sa pamuna ating Chief CDS. Also, salamat din sa ating guest lecturer, Sir Dong. So, kanina yung opening remarks ni Ma'am Dors ay kompleto sa regatos na yun about wildlife, no? So, meron lang akong i-share sa inyo kasi sa mga hindi masyadong nakilala sa akin, ako po ay 2 taon na nanggugol ng panahon sa PWRCC. So, mapalad ngayon yung mga dito kasi meron akong i-share na mahalaga sa inyo. No. Kanina yung share ni Ma'am Dors about protection and conservation, ako naman sa importance and of course, bang characteristics and derivatives na nakukuha sa wildlife. So, tayo, ako, yung mga wildlife ay may kanya-kanyang mabigat na role na ginagampanan sa ating painting. Ano? So, okay, hindi ko na pahabayin kasi mag-overtime lang tayo. Ito ay hindi naman lecture, ano? Umpisahan ko lang dito, pag-anon. Dito sa Pangulin, ano? Kahapon ay nag-attend kami ng meeting sa PCST at saka yung mission director ng USA at magkaroon kami ng tour sa mga accomplishment, apprehensions ng PCSD ay
Na-notice namin na meron silang apprehended na 5 kilo na scale ng pangulina. So, bakit? Kasi maraming naniniwala na yan ay gamot. So, sana pagtulong-tulungan natin. Ang gusto kong i-emphasize dyan ay tulungan natin yung ating probinsya kung paano natin ma-eradicate yung wildlife trade. So, ganun na lang kahalaga yung scale ng palintong. So, kanina sinabi ko nga, mahalaga yung role ng bawat isa, hindi lang kayo, hindi lang ako, pati yung ating mga wildlife, yung ating mga kahayupan, no? So, yun yung palintong. Amin siya nga, inoffer yung misis ko na gamot daw yan ng ilika, pero sabi ko, huwag natin itolerate. Kasi tayo nagpo-proteksyon ng wildlife, sabi ko, doon na lang tayo with Dr. Posas. Yun yung importance sa palintong. Pangalawa dito, talusi sa Palawan. Nakita nyo, kumakain ng seeds. So yung role naman niya, pag kinain niya, didisperse niya. So, nagsisilbing, malaki rin yung role niya sa dispersal ng mga seeds, mga wild seeds, wild fruits, para tumubo ulit sa mga ibang lugar at magkaroon sila ng mga pagkain. No? So, mahalaga yung role na naman. Dito lang muna tayo sa buhaya kasi talagang pinag-aralan ko rin yan. Ito ay kuha doon sa nagpa-patrol sila, no? So kung makita yun, napakalaki yung scale niya, malaking buhaya yan. Hindi lang malapit na lapitan. So ito ay parang ito yung pinakamatapang na buhaya na nahuli doon sa Balabac. Nandun ay hindi yan lumulutang doon sa Pocodelpan. Ay hindi siya umangat sa lupa, dyan lang siya. So bakit pinapangalagaan natin yung buhaya? Bakit pinalagaan natin? Bakit ginagastusan natin? Ano, bukod sa sinasabi na kanina, Mr. John na part ng livelihood. At yan ay kinagagalingan ng mga pinagkakakitaan dahil yung balat niya ay yung ginagawa na bag ng Louis Vuitton. Yan yung mga bag ni Mark Tunisia, Hermes, na worth millions. Oh, di ba? So, yun yung kahalagahan ng crocodile. Pagdating naman sa ekonomiya, no, sa economic aspect. At hindi lang yan. Yung nung 2018 ay nakatin ako ng crocodile summit. Ito ay hindi ko kunting marites lang ito pero hindi pa na ako eh. Hindi pa na bibenta sa market. Para sa inyong kaalaman, parang kunting kaalaman lang, hindi lang galing kay Kuya Kim, kundi nang galing kay Kuya Ronnie. Ano? Yan. Yung sinasabi ni Kuya Ronnie na, isang konti, yung buhaya ay hindi lang yung balat, saka yung karne. Ayon sa research ng University of Santo Tomas, present nila ng Crocodile Summit ng buong Asia noong 2018 sa Siarca, Los Baños, ay meron silang research na yung dugo ng buhaya ay gagamitin in the future na ointment panggamot sa sugat. Hindi na katin si Sir Dong nun, kaya lokong alam niya yan. Dalawa lang ni Mr. Taminas. So, pag na-develop, ayon yon sa develop, pag na-develop ay dalawang beses or twice na mas mabilis gumamot o maghil yung sugat pag yun ang i-apply as compared yung mga ginagamit ngayon ng mga doktor. Yung mga, kahit na yung pinakamahal na gamot ngayon na ginagamit sa paggamot ng sugat sa mga skin diseases. Imagine kung nasugatan ka o may mga operation ka na nagre-recover ka in a month, siguro kung isang buwan, siguro ngayon 15 days na lang magaling na nag-hilom na yung sugat mo. So, I'm sure na totoo yun kasi taga USP na yun nag-research. Kaya lang, may duda kami na baka yun ay binili na naman ng ibang bansa. So, malamang baka hindi natin na-develop. So far,
siguro sa pagbabago ng panahon naman at in the future ay magagamit din natin. Magagamit din ng mga future generations. Kaya yung mga sa ating dinner vision sa dinner vision ay alagaan na lang natin yan para magamit nga ng mga future generation. So malamang mga future generation ang gagamit pag nagbago na yung ating administration at bago na yung ating palakad sa gobyerno. Kasi pag ganyan, nakadevelop tayo, binibenta naman sa ibang bansa dahil napakamahal yung ganyan. Yung researches natin yan. Ha? Imagine, ha? Yung dugo ng buhaya to princess. That is a liquid. Naka-sample na kami nun eh. Sa, galing sa Adabao Crocodile Park. Maliit lang na tube. So, tinesting ko rin kasi nagkasugat ako, tagal humilog kasi medyo diabetic. Parang effective nga eh. Yun ay locally kung pa lang yung process. So, yun lang yung mga ibang na-discuss ko ngayon kasi huwag kang pabayin kasi hindi naman lecture ito, closing remarks na gusto kong i-share sa inyo. So, bakit ngayon lang ganun na lang? Bakit kaya? Bakit kaya inalagaan natin yan? Alam naman natin yan ay dangerous, di ba? Dangerous yan. Inaalaga natin na what? Nakakulong doon sa crocodile farm. Kinapakain natin. Yung pala yung isang objective niya. So, i-conserve natin para nga in the future ay magagamit natin. Kasi baka maubos nga sa wild. At yun ay nagpo-produce na tayo. Nag-breed na tayo, di ba, sa dom. So, yun naman ang role ng mga breeders, you know. So, hanggang doon lang muna. Ay, dugdag ko lang pa rin. Pati yung itlog niya pala, yung shell. Kaya yung shell ng mga pinagpisaan sa crocodile para hindi na yung basta-basta dinidispose yun. Hindi na yung pagka-transport mo yon sa Manila, yung mga para sa nag-research, may permit pa yon. Yun ay, in the future, ay ipapa-order din nila yun. Hahalo rin sa gamot yun. Kaya sabi ko, napakahalaga pala yung role niya. Pero agatin lang man to, pero pwede niyo ang pwede marami na. Ibalita yung marites lang sa mga wala, hindi trader. Baka mamaya eh, nakaawin na yung mga itlog doon sa crocodile, pati yung mga eggshells doon, no? So, hindi lang doon, pati yung buwaya, nakaawin nila, katayin, kunin na yung dugo, panduguin, kunin nyo nga. Eh, sabagay, wala pa naman silang banyong technology kung paano, no? Wala pa naman processing plant sila kung paano i-process into a medicine. Pero yun ay research na alam mo ay magpo-prosper in the future. So yun, ha? Gamot pala yung makukuha natin dyan sa crocodile at dyan sa palintong. So yun lang, yung gusto ko lang yan ang impact ng sinabi ko sa ngayon para sa ating wildlife conservation and protection. Uli, magandang hapon and thank you. And then, may crocodile din po tayo for picture taking. Meron pong juvenile crocodile po na prepare si PWRCC. Maraming salamat po nung po ako nag-contact sa inyo sa Iguido. Super thank you po. Ayun po. Yun po, picture na po tayo para makapag-merienda na po tayo. Please don't forget po sa mga... For everyone. Special thanks to po sa mga ng World Wildlife Day. Sa Tubod. Yes. Si Des daw po muna. Ito pang merienda po, si courtesy po na ayisip po yan sa ayisipan po natin. Kanya-kanya po. Mission the Grand March daw po ito. Sino pong next? Supply and property unit. Supplies po. And records. Diyan kasi ang nalang po tayo. Si Madeline.
Ate Tess, may kasama ka sa admin po? Ah, sige po. Pa-picture po tayo. Sama ka sa admin. Ayun po, sino ka po? Admin? After po ay admin po tayo. Official hashtags ha. Ayun po, admin. Picture na po. Ako sa ACT, pa-picture tayo. Yes. As NGP daw. Huwag natin kalimutan sa NGP. Sa NGP muna tayo. As a budget sa finance. NGP fund ka daw, please. NGP fund, ki-charge na. Ano ba? Ano ba talaga? Ayan. Finance ako sa ABC, pa-picture tayo, Sir Dong. Accounting muna tayo ang budget. Accounting and Sir Dong, tsaka si CDS. Apa? Ayaw mo na madali po, hindi ko na po gusto magpa-picture sa portray. Ayaw mo na madali po, pwede po kayo magpa-picture. Ayaw po tayo din tayo magpa-picture. Ayaw mo na madali po, pwede na po tayo magpa-picture. Oh my God. Uy, easy. Okay, one, two, three. Sige, sige. 1, 2, 3. Bawang. Tapos po, yung sa mga sa pamerienda po, kuha na lang po ng merienda, mga plato. Kuha na po kayo. Ang lahat daw po grupo tayo. Para may grupo.